بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ngayon ay may na-request sa atin na talakay natin ang kaugnay po sa tato. Ano ang hatol sa pagpapatato at ano ang hatol ng kanyang wudu at sala? Unang-una, ang pagtatato po ay isa po sa kaugalian po o mga gawain po ng mga babae noon na kung saan po ay pinagbawalan sila dito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang kasalanan ang trabaho niya po ay nagtatato at yung pong nagpapatato ay isinusumpa po sila. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam isinumpa niya yung taong laan na Rasul sallallahu alaihi wasallam al-washimat wal mustawshimat. Isinumpa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga kababaihan na ang trabaho nila ay nagtatato at ang mga kababaihan na nagpapatato. At saklaw ng pagbabawal na ito ang mga kalalakihan. Ngayon, kung sakali po na ang kanyang pagpapatato ay dahil nung kabataan, wala pa siyang alam, o kaya ay dahil sa kamangmangan, so hindi niya rin alam yung batas ng Islam. So dito, kapag nalaman niya na ito ay bawal, so kailangan niyang tanggalin. Kailangan niyang tanggalin yung tato sa kanyang katawan at obligado niyang tanggalin yun. Maliban kung ang pagtatanggal niya sa tato ay makakasira sa kanyang balat, ika nga ay makakapinsala sa kanyang katawan. So dahil kung hindi, dahil kung may ibang paraan para matanggal po yung tato, ay obligadong tanggalin niya yun. Pero kung halimbawa, kapag tinanggal niya ay magkakaproblema yung balat niya, masisira yung katawan niya. So dito, kailangan na niya magbalik-loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi kung matatanggal niya yung tato sa ibang paraan na madaling tanggalin, na hindi masisira ang balat niya, halimbawa, o hindi siya mapipinsala, so hindi po tanggap ang kanyang wudu. At kung hindi po tanggap ang kanyang wudu, ay siyempre hindi rin po tanggap ang kanyang sala. Pero dahil nga, hindi naman niya alam na bawal pala yan, so nandyan na at hirap na rin pong tanggalin. Halimbawa, kasi magkakaproblema yung balat niya, magkakaproblema siya, mapipinsala talaga siya. So dito magbalik loob siya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbaga, huwag na niyang uulitin. At dahil sa pagbabalik loob niya sa Allah subhanahu wa ta'ala, paghingin niyang patawad sa Allah subhanahu wa ta'ala, so tanggap na po ang kanyang wudu at tanggap na po ang kanyang sala. Sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala, fattakullah mastata'atum, katakutan niyo ang Allah sa abot ng inyong makakaya. So, kung hirap na pong tanggalin at makakapinsala po yan, so dito, ay kahit hindi mo na matanggal yan kasi nga magkakaproblema pa sa balat mo, makakapinsala sa iyo, so magwudu ka na, magsala, dahil hirap ngang tanggalin yan. Pero kung matatanggal yan, hindi po matatanggap ang inyong wudu, at kung hindi po tanggap ang wudu, hindi rin po tanggap ang sala. So sana maiwasan mo na mga kapatiran natin na pasukin ang trabaho na yan kasi isusumpa ka ng Allah. At magpapatato ka, isusumpa ka rin ng Allah subhanahu wa ta'ala. So iwasan po natin mga kapatid ang mga gawain na kasumpa-sumpa po. So yan po ang konting kaalaman. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.